Okay. Okay, morning. Friend, ngayon, mayroon tayong gagawin. CPU. Check natin kung ano problema. Medyo dumi. Tagal na hindi na bubuksan to. So, kailangan natin linisan muna. Nag-una po siya ngayon. Hindi ko lang nilagay yung kanyang hard disk kasi trinay ko muna kung magpa-power on yung kanyang motherboard. Pero hindi pa rin tayo sure kung talagang power supply lang ang may problema. So try natin ilagay ang kanyang hard disk. So bago kayo nagkabit ng hard disk, siguradong naka-turn off ang inyong computer CPU nyo para iwas damage sa mga device. Ito, papagitan natin ng power yung kanyang okay, ayan, nag-on na. Medyo mabagal lang. So, kailangan talaga magawa to dahil yung bata, alam niyo po ngayon, online ang klase. So, kailangan nila to. Okay, so iwanan muna natin siya. At titingnan ko muna yung aking sinaing dahil wala ang aking may ba. Hello, Berlin! Ano? Okay ka dyan? Labas ka muna kaya? Labas ka na. Magluluto ako. Excuse me. Okay, tingnan natin ang sinaing ko. Amoy na. Check ko lang kung wala. Okay, ang aking iluluto ay pili kasi yung anak ko ng tawag dito bulaklak. Okay, tumitikim lang dyan kasi na alam ko mataas ang ano dyan, cholesterol. So yan ang aking gagawin ko, chicharon bulaklak. Gagawin taba. Okay. Bulaklak.
diretsong bulaklak. Sa tingin ko po, luto na ito. Kunti na lang, toastan na konti. Okay, ngayon naman tingnan natin yung ating computer na ginagawa kung okay na. Oh, super, hindi naman siya nagbago sa tingin ko. Yan, kayo kung gusto nyo magpagawa sa akin, libre. Libre ako gumawa, lalo na sa mga may-ari ay estudyante, nag-aaral. Libre ang gawa lang, hindi yung pyesa. Pero pag may parts naman na problema, kayo po ang bibili, hindi ako. Okay, yan lamang po. Salamat.